Bayadak, Apalit, Pampanga. Dito sa pinakamahaba na tulay. Dito kami ngayon sa Bayadak, Apalit, Pampanga. Pupunta kami ng Daog. Pupulat lang namin yung Squid Game doon sa Mabalacat daw, Pampanga. Ayan guys. Kami tulay ng Apalit, Pampanga. Ano to? Tabuyok. Okay mga kababayan, dito na kami sa Dao, Mabalacat, Pampanga. Yan. Yan, Squid Game. Hindi po lang kami. Pero pamili ka ng kaputi rito. Okay. Salamat. Pasok lang kami. Isa natin yung gate. Pasok, Luningning. Pasok. Sasagi. Okay. Okay. Okay mga kababayan. Pasok. So papasok tayo ngayon guys dito sa area ni Ron. Dito sa loob. Ron! Morning Ron. Nagaling pa kami sa Kandaan, nagkabit pa kami. May pinabigay na konting tulong sa opisina. Kasi ka nagaling pa kami sa Kandaan, nagkabit pa kami. Parisig. Kanina ka pa? Kanina ka pa? May ito ron siya. Isang oras na sige. Ron, namin natin siya. Dito. Bago hindi pa kayo isuha. Sa Magbababa kayo? Ano pa yun eh? Ano ba? Ito lang yun siya. Suwa. Pabang lang yan. Ron, nakita ron lang, Ron. Ron. Okay, salamat. Isa lang eh. Okay mga kababayan, at space papalit namin sa Squid Game kasi popular yung Squid Game. Ay ito guys, si Rinaldo Ujinar yung mga tinatanong nyo. Mahusay sa ano to?
Mga fans. Master, ano masabi mo sa mga fans natin? Kumusta kayo? Anong balita sa COVID? Sige po ba? COVID? Sa amin wala ng COVID, hindi na uso COVID. Sabi ng fans natin, Oo. mahusay ka daw magano. Nakaturo ka. Yung tungkol sa mga kandidato, lalo na yung sa mga basura, papalitan ng pagkain. Ganun. Nakarating ba yan sa... Ikaw Ben, shout out sa ano? Shout out na lang dyan sa mga nanonood. Ano masabi mo sa mga fans natin? Sana matagdagan pa yung fans. Kabay, ano masabi yung fans natin? Mga gwapo raman tabay. Okay, bye. Gwapo raman kayo tabay ay. Okay, dito na kami sa loob, sa pwesto mismo, sa structure dito sa daon na to. Ayan si Ramonito Autentico. Yan. Pupull out lang namin yung Squid Game. Okay, ito sa taas. Sa taas na kami guys, mga kababayan. Punta tayo sa gilid. Ngayon mga kababayan, dito na tayo sa gilid. Tanggalin natin yung alambre. Kasi pupull out namin to. Squid Game. Squid Game. Tanggal alambre. Tayo sa gilid yan. Yan. Dito ang aming buhay sa billboard guys. Sa ngayon kasi mga kababayan, di pa nabalik sa normal yung aming pasok talaga. Once a week pa yung pasok namin. Sa isang linggo, isang araw lang pasok. Sa alternate salitan ang pasok namin kung ilang kami mga empleyado. Kaya hirap pa rin sa ano, pang kabuhayan, pang pamilya. Pero sige lang, tiyaga mo na pagsamantala hanggat kaya pa. Diyan naman ang Panginoon guys. Tulak-tulak. Yan. Yan na siya makagay. Hapas ng hangin. Mabalik sa hangin. Tatali namin siya ngayon. Kasi bababa to. Ayan mga kababayan, tatali natin siya. Fish! Ano nag-adol na muna no? Ilay mga nay. Ilay mga ta. Yeah. Yeah.
kababayan. Hala. Diyan yan, area walk. Yan yung banda. Oo, sa kanto. Sige. Daw, Mabalacat, Pampanga, KFC yan. Crossing ng ano. Daw. Gagaling ka ng Maynila. Putang Angeles. Angeles. Ito, di ko na alam kung saan ito. Adspice to, kakabit lang. Adspice. Yan, Adspice yan. Adspice. Adspice. Triangle ang frame namin dito sa Daw, Mabalacat, Pampanga. Gawa to ni ni Peter Sintis, ang Vatican at veteranong kontraktor na galing pa sa Saudi Arabia. Isay na kontraktor talaga. Bilang super bait pa. Wala patan. Ayan, Oo, baka baliktad. Okay lang, hindi baliktad. di naman, okay. Yun siya. Wala naman si GC dito. Para mabaliktad yan. Kaya kustan. Yan ang mga kababayan, tapos na. Bababa na kami. So, okay. Ito yung baba na. Nandito kami sa gilid, bababa. Mga kababayan. Ano yan, Ben? Bayabas? Balimbing? Bayabas. Walang akit ng ng nyog, buko. Para ding nasa probinsya tayo. Ito, daw, Mabalacat, Pampanga. Daming mga nyug. Tubo na nyug. Kuwata bay ka ng ang pansikwat ng ngipon. Mga kababayan, akit muna kami ng nyug. Lubusin mo na at lubos-lubosan mo na. Para meron kami makain na nyug. Yan. Market yung isa. Nyug. Para siyang tawag doon. Kabug. Market parang paliki. Yan si Eduardo hawak market ng nyug. May dalawa pa, tira. Ito. Wait. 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 Nak. Kaya naman to
Ano yan, bay? Ano yan? Anong gagawin mo? Malayo pampalaspas. Pampalaspas yan eh. Manghimo tag puso bay. Ha? Puso. Okay. Kanon ba? Uy! Salamat tay aning dahon sa mo na mong puso. Ug kini himo na mo ning pagpagana. Okay. Very good, very good. Oo. Oop. Oy, ready. Kaya ba Ben? Kaya? Gahi man. Wala na ko pre. Ganin mo dun. Selamat Ron. Selamat. Ay, kumakon talbot bay. Oh, salamat. Kumapit sa pako. Medyo mabigat din mga kababayan. Squid game ito. Squid game. Itong low na aming pinull out. Ano, sumabit? Tapos tupiin namin siya dito. Sa area na to. Para magiging komportable. Salamat sa buko. Wala magnanakaw ngayon. Ano masasabi mo sa buko? Ha? Buko pie. Okay, very good. Tupay muna namin ito. Itong squid game na aming pinull out sa taas. Oh, yung upo, mga tamaan yung upo. Upo, matamaan. Tanim na upo. Tanim ba ito o tubo lang yan? Ano? Wala ka lang ginastos. Naglago ka pa. Tupin natin ito na. Sulok pa. Nakabili ka lang ng slabo pa eh. Bitaw lagi. Gold floor gani pa. Papainom dapat yung may apro. Oo, dapat. Tupi-tupi muna tayo sa squid game. Pandemya. Tarpaulin. Ay, nabalik na naman ito ng pangyayari. Animal na yan. Walang yan ang mga pinagkaisahan ka no. Walang hiya. Sa mga kumpare mo no. Alin ang wala na, Ben? Ha? Alin ang wala na? Unod. Alin ang wala na? Wanay unod. Ang alin? Okay, guro daw. Okay. Yun ba yun? Salaw. Butin pala pagkadinig ko. Ano yung wala? Ano yung wala na, Ben? Ha? Ano yung wala na? Ayun? Toto. Karga natin. What? Harap-harap. Siya! Uy, ano ka bumangga? Tulak. Sa! Tulak. Sige pa. Ano yan? Para mandi matagtag. Okay. Okay guys, bye-bye. Bye-bye daw. Balik na kami ng planta, mga kababayan. Okay, maraming salamat daw. Mabalakat Pampanga. Mabalik na kami sa Paranaque pala. Paranaque. Kaibigan. Paranaque kami. Mabalik na kami na Paranaque. So, daw mabalakat pa tong area namin sa aming pwesto. Yan. Okay guys, maraming salamat sa mga
kaparaiso dyan. Ingat kayo, stay safe. Sana sa mga nagbibiyahe, lagi mag-ingat po. Maraming salamat, bye bye.